na si puta di imang mga nagtalmog ba no? Nagtalmog ka lang na. Saka lang makuungot Madimot. Kapon sa ta hamon na dagas, dajay kaya mga dagasin kaya kastamanti og ugalya mo. Madi. Ako mula kadwa na nito, yung munente. Sa bagay. Ako mula katungtong na nawa. Sige man, agor ka man ta ikang kamanti background nga sa bali ba ta. Kaya't ko man nga kablaawa miso na. Hindi na idom mga kablaaw sa kablaawa. Sige, tira man. Aja mo kaya nga ibagay ti personal nga ibagam ta radyo tata. Dear Michelle. Naimbagal daw mo dita. Sabi lang ko tanangal daw kan. Taalao na ti maliman. Narigat ti mabibisinan. Agsakit ti tiyam mo na ka. Hanggang nga talaga nga sweet ba lang. Awan ti makita ang kinasweet. Sige pa nasusweet pa may bagal. Kasano, tatanga makapabreed ka si siwi mo no kasta mga di mo kaya nga ibagataya mo no kaya mo tig baling nga sweet ka kastoy di style. Kasano? Sige. Siyempre, giti Tesla. Dear Michelle. Sige. Tagapulot. Milk tea. Ice candy. Ice cream. Ice cream. Oh, di ka din nag-sweet. Ay, kakasambit gaya mo talaga na. No ka naka... Cake. Naka... Masapol mo ito, te. Anti-diabetic. So, ano naman di agas ti diabetic. Okay, may papakamor na po. Kada kiti si asinuman nga daan iti butika ng bayan. Ayan. Antisakit nga masapol na ti maintenance sa kiti essentials. Libre na po. Ijay ilimi aramon. Di ka mukha kiti ito mga ilili kasi upat apo tinikan. Teka, why not di ba? When we have also here in Kawayan. So upat nga ili apo dito Isabela ti nadaan iti butika ng bayan. Nga pinunduan apo iti region to Department of Health together with their local government units. So, aming nga dati hypertensions na, diabetic, asthma, high blood, TB, high blood, dagiti maintenance yung apo, libre. So, kadamot kanto ti maintenance mo din. All you have to do is, mapangkaya po ka dagiti municipal. Agpareseta pa yung na. Mapanti yung municipal health office. Well, and see the municipal health officer, wino the doctor yung apo, pareseta kayo, ano, maited da, jay binulan nga, kuayo nga rasyon nyo iti agas. Kita man nagsaya nga talaga ti gobyerno. So nga awalin na nalakay iti irik at damat po ti pagsubutan tayo. Kaya kata sagot dagiti mangidal da ulo ti pagilyan tayo. Tayo sudatin ang rupir nga maadaan. So thank you so much Sir Mayor Jess Ladrano from Isabela together with ni Apo Connie Mangino Soriano iti pharmacist di jay. Isudatin ang ipagpagna together with Dr. Leo Gabriel. Thank you so much. Siyempre, Department of Health. Apo, damot na ko na. Well, and Michael Onya, kakayan, pakablawan mga idol. Happy viewing sa tita ko, Corazon. Julian, salamat ko na ni... Ay, kita man. Idol, pa-shoutout man kinimanong ko nga sa Doubt. Watching from Barangay Labina, Purok 7. Good afternoon, Idol. From Bricks. Yeah. Milk tea nga winter melon, kasla ka kasam 80 panagayat, titunggal may isa kada kayo kung na naman ni Bayaw Joseph. Actually, naka-open da damdamay. Kaya lang sa bali mo, lakad mo kami When, adang amin gilibre ka mga mahan, gano'n doon Nakakunaka mo, kuripok ka mga talaga. Mata, siyempre natamdam ha. Siyak tayo bayat ka siya. Amo magduha-duha akat, no apang nga din kaya nga pasyaran ni Michelle. Ano? Ako ripot ka nga ro, din kaya tayo maggasgasto. Amot Amom ni Michelle, do kwarta na di dyan. Ay, why? Balasang ko ng mga maestra, di pa naka-okuman. Parliament. Iso nga di mga kukuha ni Suna, di mga ano tawag dyan? Di mga hamhamunan. Apo, gatangan na data si siwi mo. Okay, dagiti doon mga mga blaaw. Hello, karuban ang pagkaldaw ko tayo pakikablaan nyo man nilakay ko nga ni Tony Barres. May ayatan nga kayo nga kanayan from Gemma Barres.
Hi kuya, nagguwapo kayo kin ni Amak. Ni Arian Beth. Tadi pod no Pakleba. lang. Iti aming nga naipagayo dati kayat ko. Good afternoon po mga sir. Pabati po kay Ginelle Bibinas. Kagagaling lang trabaho. It's me, Mary Joy. Uy, Quezon City, Manila from Ginila, Venus. Good afternoon. Happy listening, watching here in Kirino Isabela from Rosemary, Baniked. Pagablawan sir, dita kawayan kadagiti batch 1994. Ito eh. And Aver. Kano naman? Yes. Okay nga ron, amo. May isa ka dagiti kurso natin na ni Kabsa Charity nga sonata dati Maris Silubong, maipaikin ka. Kabsa Charity can of course nila kay mga Mel, kini Charmel. Okay, para kita kayo. Nasimbeng oras kan kanito, kasimbeng panunod ko, dinteng ka, dito'y biyag ko, anang ten maris to'y lubong ko, nasimbeng oras kan kanito, kasimbeng panunod ko, dinteng ka, dito'y biyag ko, anang ted maris to'y lubong ko, itanda at ka, dito'y arpat, nagbalinak, nariktaken na sa lukan, kastat inted mo, arektat pusok, ag nanayo, nawan ang nanay ko. Adi kaya may isa nga dahil ito yung sonata. Nabalin mo lang ito eh. Asa bagay, Ilocano song mula eh. Okay, para kadagit nagkakandon ni Kabsat nga Regina Lianes nga DJ Gris itata nga kasinsin ni Manang Animanang ni Kabsat Charity. Nasimbeng oras kan kanito, kasimbeng panunod ko, dinteng ka, dito'y biyag ko, anang ten maris to'y lubong ko, itanda adda ka, dito'y arpat, nagbalinat, nariktaken na sa luka, kastat inted mo, arektat pusok, ag nanayo, nawan ang nanay ko, kastat inted mo, arektat pusok, ag nanayo, nawan ang nanay ko. Okay, manipod kin Idol Mark Asio. Hello mga idol, pakantaman. Di tagapulot, it's me, Marlon. Iti kabatuan. Po, nagatupay nga message. Kuna mo ni Diana Gonzalez, dito yung page di IFM. Hello mga idol, pakablaman kin ni mahal ko Norley Arlig, dito INC Compound, Kawayan City from Diana Gonzalez, di Luca, Italy. Idol, Richard Topinyo. Shout out po sa mga gwapong asawa ko. Si Jonathan, Gibawag ng Babanwang, saka sa mga gumawa sa pinagagawa namin na bahay. Sa pangunguna ni Tatay Rudy. Nadya lang. Okay nga Rod, once again, good afternoon. Kinikabsat nga Robin Ligon, iti administrator, iti Isabella Breeder. Kat sapay lang kumapo, umado tayo apo nga mang gusto iti agpet, iti bibilit apo. And makita yung DJ profile, DJ inti wall ko, no kasi no kapintas de iti bibilit nga aywanan may. So ba ya? Ken good PM Sir June and JM kablaaw man iti Bulata and Oliver family. Request man DJ si Siwit, salamat. Yung nalpaso. Si Siwit manan. Apo dito kapsa tayo ni Attorney Adelina. Talaga pa nang gusto nang walang si Siwit dito. And of course, thank you so much and good afternoon to adding Angelica Valdres together with Dr. Rowena Munchang. Kwata tag obigay ni. Isa man agsikog to ni baga mo. Iyapam mo kanya na. Wana. Obigay ni.
Good PM po mga idol. Pakikrit nyo nga po ang aking anak na si Gino. Si Renado ng advance happy birthday bukas sa barangay Divilacan, Isabela. From Mama Gina, si Renado ng barangay Bicobian, Divilacan, Isabela. Wow. Thanks po mga idol. Happy Sunday, FDD ko na ni Dr. Ella Banadero. And ni Attorney Jojit Dolores. Idol ba? Di pawilan kanta. Man nakanta. Kantain ta ka no. Papawilan. Papawilan ka. Apay kami na nag-abroad ka. Supay. Ano Tapos dito? ta, bagam ta papawilan. Papawilan, supay. Ay, so kinaya mo data. Agdosa ka ditang agmay sa. Nga adayo kinibaga mo. Awan ti mga ayam dito si Siwi mo. Kablawak na Joyce. Kinlala dito Union Gamu. Isabela from 2170 number na. Naibagal daw kanya. Ayaw amin, i-request ko man dyan kanta nga si Siwi. Thank you. Puro si Siwi nga talaga. Talaga nga na daw tinahilig ti si Siwi dito eh. Good afternoon. Karuba siya ni JM Dizon ng kabato ni Isabela. Kablawak man ni Jennifer Feliciano ng kamay ni Isabela. Ma'am, ingat ka lagi dahil mamahalin pa kita. Okay, hello. Wait, samay. To play Bulan Ilocano. Good afternoon once again to Kabsat Oliver Bonaga. He is watching now. Iti makinbagi apo iti Pacific Star International Recruitment Agency. So once again, nakatikitikit na pong tumayab sa Jai Abroad. Imbagami tayo then ulit ay mitagdama basit. Jai may panggap iti kuwada po. Iti agency da. For the meantime, iti oras kaaruba kita 1:15 iti malem.